On the mix. Kopong posisi. Kopong posisi. Kopong posisi. Sudah Joko mau ragu-ragu, gak tunggu di situ. Satara baku seduh, hingga itu tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ. Pas sapu hati cuma hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love On the mix. Angin bawa kabar ke sana, bilang ke sapu sayang, Elsa di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kopong posisi, kopong posisi. Brother on the mix. Kopong posisi. Kopong posisi. Kopong posisi. Sudah Joko mau ragu-ragu, gak tunggu jo di situ. Satara baku seduh, hingga itu tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ. Nanti saya kasih tunjuk kalau saya serius. Pas sapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang ke sapu sayang, Elsa di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kopong posisi, kopong posisi. Brother on the mix. Kopong posisi.
Kopung posisi. Kopung posisi. Sudah Joko mau ragu-ragu, batunggu jo di situ, satara baku seduh. Hingga itu batahang-tahang rindu dulu, tunggu sabalik ke situ, nanti saya tinggung. Kalau saya serius, pasapu hati cuma satu, banyak goyang diam di situ. Biar ku tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. In the sea, mata ko man ay hindi malinaw, pinabasa ko hindi ko matanaw, at least hindi ako paghalimaw. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga palang nagpatibok ng puso ni Laila di makikita. Ako nga pala si Janet. Naniniwala daw sa kasabihan, kung hindi siya para sa akin, kawawa naman siya. And that's it, thank you. Banyak goyang diam di situ, biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, kalau saya di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kopung posisi, kopung posisi. Kevin Rather on the mix. Angin bawa kabar ke sana, kalau saya di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, tak ada yang mau ganti. Kopung posisi. Kevin Rather on the mix. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, kalau saya di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kopung posisi, kopung posisi. Kevin Rather on the mix. Kopung posisi. Kopung posisi.
Kopung posisi. Sudah doko ragu-ragu, batunggu jo di situ, satara batu sedu, punya itu, tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ, nanti saya kasih tunjuk, kalau saya serius, pasapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, kalau saya di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kopung posisi, kopung posisi. Tractor on the mix. Kopung posisi. Kopung posisi. Kopung posisi. Sudah joko mau ragu-ragu, batunggu jo di situ, satara baku sedu, hingga itu, tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ, nanti saya kasih tunjuk, kalau saya serius, pasapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. On the mix. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, kalau saya di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kopung posisi, kopung posisi. Tractor on the mix. Kopung posisi. Kopung posisi. Kopung posisi. Sudah joko mau ragu-ragu,
sapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, tak usah di sini, so rindu dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kau pun posisi, kau pun posisi. Brother on the mix. Kau pun posisi. Kau pun posisi. Kau pun posisi. Sudah Joko mau ragu-ragu, gak tunggu jo di situ. Satara baku seduh, hingga itu tahan rindu dulu. Tunggu sabar ke situ, nanti saya kasih tinggal. Kalau saya serius, pasapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Good evening, my name is Kuno, my Bisa name jauh, kau tak usah mau ragu. I live in the sea. Mata ko man ay hindi malinaw, pinabasa ko yung hindi ko matanaw. At least hindi ako paghalimaw. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga palang nagpatibok ng puso ni Laila di makikita. Ako nga pala si Janet. Nandito ako sa kasabihan. Kung hindi siya para sa akin, kawawa naman siya. And that's it, thank you. Hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, tak usah di sini, so rindu dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti. Kau pun posisi, kau pun posisi. Brother on the mix.
Angin bawa kabar ke sana. Elsa di sini so rindu dia. Biar kopi jauh di sana. Tak ada yang mau ganti. Kevin Rutter on the mix. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang. Elsa di sini so rindu dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini. Tak ada yang mau ganti. Kopung posisi, kopung posisi. Kevin Rutter on the mix. Kopung posisi. Kopung posisi. Kopung posisi. Sudah doko ragu-ragu, tunggu jo di situ. Satara batu seduh, tengah itu. Tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ. Nanti saya kasih tunjuk, kalau saya serius. Pasapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang. Elsa di sini so rindu dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini. Tak ada yang mau ganti. Kopung posisi, kopung posisi. Kevin Rutter on the mix. Kopung posisi. Kopung posisi. Kopung posisi. Sudah joko mau ragu-ragu, tunggu jo di situ. Satara baku seduh, tengah itu. Tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ. Nanti saya kasih tunjuk, kalau saya serius. Pasapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you.
posisi. Brother on the mix. Kopong posisi. Kopong posisi. Kopong posisi. Sudah Yoko ragu-ragu, batunggu jo di situ, satara baku sedu, hingga itu, tahan rindu dulu, tunggu sabar ke situ, nanti saya kasih tunjuk, kalau saya serius, pasapu hati cuma satu, hanya goyang diam di situ. Biar kau tak bisa jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Yeah. People in Trimex, good morning po, Ma'am Roca, Sir Boyet, and to our respected professors, Ma'am Helga, Ma'am Jessica, and Sir Lucky, good morning po. And to our audience, good morning din po sa inyo. Kaya hindi namin kayo nakikita, ramdam namin ang freshness nyo. Yan, my name is Jessica, and my name is Crisel, and we will be your MC for this morning. Yan. Hello. Ayan. So ano nga ba ang pag-uusapan natin ngayon? Baka naman kasi feeling natin nagwawagas lang tayo ng oras. Okay. So pag-uusapan natin today kung paano tayo makakapag-cope up sa new normal. Diba? Ikaw ba? Nahihirapan ka ba sa new normal? Sobra. Kasi ako, oo. Well, lahat naman tayo nahihirapan. Pero since sa kabila ng hirap na yun, itong webinar na to, matutulungan tayo kung paano ma-survive ang new normal. Ayan. Ikaw ba, ano yung experience mo sa new normal natin? We're about to start the webinar. Ayan. Mag-start po tayo, guys, in 5 minutes. Uy, ano ba? Yung tanong ko, sagutin mo. Yan. Ano ba yung feeling mo sa new normal? Teka lang, hirap, lalo na sa patient. O, diba? Nag-face mask, nag-lipstick ka, pero naka-face mask. Oo, diba? Yung naka-make up ka, pero may face mask at face shield ka, wala na. Wala na, diba? So, ayan. Wait lang, nawawala ako. Hello! Ayan, so, nandito po kami lahat sa inyong harapan. At marami po tayong pag-uusapan today together with my partner. At ano pa ba? We are third year. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, third year psychology student po kami from Trimex. Ayan, mga taga-Trimex dyan, kaway-kaway. O mga hindi pa ligo, magsiligo na. Ayan, hindi po makatanggap ng walang ligo. Joke lang, hindi na ligo dyan. Yan. Ay, may nag-message dito ng mga walang ligo. Parang third year yun ah. Uy, mga third year, huwag kayo maging bad example. Magsiligo kayo. Aba, para sa bahay na nga lang eh, hindi mo magsiligo. Parang nanay yung pinapagkakalas natin. Wala ba tayong pang-music dyan? Ano na yan? Ang boring naman eh. Music please. Music naman. Sagot! Sagot kayo. Kasi kami hindi pa. So, ayan.
hintayin lang natin ang mag 9:45 para tayo mag-start sa katotohanan. Ay, gawin isa lang, namuwas na ng isa. Kaya na 5 gawin 4. O nagmat pa tayo, diba? 5 minus 4. Go! Yan. Pwede kayo guys magtanong kung may binibenta pa kami. Sa aking partner. Ayan. Happy birthday. Naisingit pa talaga. Happy birthday. May pangalan? Ano naman diba pag screenshot ko lang? Click mo yung participant. Click yung pangalan mo. Oh my God. Nag-echo pa po ba tayo, mga ma'am, sir? Nag-echo po? Nag-echo pa po? Tingnan mo ano? Ayan! Diyan na nag-echo! Ang ganda na ang ating pandinig. Ito talagang problema no? Ito talagang problema kapag online no? Yung volume, pag-e-echo, mga technical problems. Kailangan na usapan sa internet today. Para hindi ha? Mukha naman mag-isa. Mukha naman, mukha. Nararamdaman ko, magiging successful itong pinagkagagawa natin. Yan. Okay, ayan, okay lang, di ba? Hindi na po masakit. Gig sa camera. Pag iniisip mo yung kadugyanan eh. Hindi naman black and white tayo. Black and white tayo today. Balak and white. Gusto naman mag-cross naman. Nakakaloka. Galas. People, bago po tayo mag-start, tayo mag-mute muna po tayo lahat. Para tayo magkaintindihan dito. Pa-mute po. Yan, pa-mute po. For sure naman, ngayon naka-mute pa din po tayo eh. Actually, mag-unmute lang po tayo kapag may merong segment na mangyayari dito sa ating webinar na kailangan yung maki-participate sa bawat games. Tsaka, of course, kung gusto nyo magtanong, yan. Yan, magbabasa tayo. Naka-FB Live tayo. Talaga namang asinsado. Okay. Ayan. Wait lang. Hello po sa mga nanonood. Pangasinan State University. Wow! Dumayo sa Pangasinan. Hello po. At
BRRMO watching. Hello! Hello! Medyo nakaka-pressure. Ayan. Thank you po for watching. Thank you for watching, guys. Yan. Ang astig kasi, nasapan kasi ng State University. Hello po. Good morning. Good morning. Okay. Sa mga ano dyan, mga taga-Binyan, shout out sa inyo. Tama ba? Pwede mo shout out? Ano ba yan? Hello! Hello! Pamain na lang po ng katabi ko. Binabenta na po namin. Gipit na. Ayan. Basa-basa pa tayo ng comment. Ayan. Peace Wars daw. Congrats sa inyo at hello sa mga classmates kong nag-exam pa din until now. Ayan, yung mga nag-exam Nag-e-exam. laban lang. Magwawagi tayo. Hindi magwawagi yung exam tayo, magwawagi. Ayan. Ay, hello po, Trimex Colleges. Yan, good morning po sa inyo. Yan, magsa-start na tayo. Okay, start na po tayo. Yan. Game. First of all, we would like to say thank you for everyone for being here with us. Talaga namang ina-expect namin na maraming manunood at makikinig. At talaga namang ina-expect din po namin na may matututunan po kayo dito from our speakers, to our professors, at sa lahat ng mangyayari today. Ayan, sa abang-abang lang tayo, ha? Ayan. Teka lang. Okay. Again, good morning. Puro tayo good morning eh. Ayan. Good morning, Ma'am Roca. Good morning po. Ayan. And good morning, Sir Boyet. Good morning, sir. Good morning, sir. Ayan. Let's remain standing for our national anthem. Please stand. Ayan, wait lang. Prayer. Start na tayo. Okay? Start na tayo. Eh, nakaka-press yung mga tao dito eh. No? Pula na lang. Batuhin ka lang nag-respond sa mukha eh. Teka lang. Okay? Good morning, everyone. It's a fresh morning to all of us. Talaga naman napaka-fresh na morning natin. Kasi kahit kayo ramdam namin ang freshness nyo. O, di ba? Kaya kung hindi nyo naramdaman, aba, di kayo nag-igo. Okay, my name is Cheska. And my name is Kristen and we will be your MC for this morning. Yan. Grabe. So, siguro dapat tandaan niyo yung name namin kasi isa tong ano eh. May pa-icebreaker mamaya. Kapag di nyo tandaan yung pangalan namin, ay bahala kayo. Okay. So, to start our program, okay, let's proceed on our prayer. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen.
stand for our national anthem, followed by triumphs. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Tomorrow will be another day on struggle and roads of different ways. Roads may be rough on me, but I'll be strong. You taught me to trust in God that I may go on. But as life continues, I know I'll be missing you. You have prepared me to face the world. Triumphs, you are so dear to me. I will uphold your values to my community. You have shown the light. I want to thank you for what you've done for me.
Miss Jessica Rodriguez, the Digital Startup webinar. Good morning, Ma'am Jessica. Ayan, good morning everyone. Rise and shine, my dear Trimexian. Okay, so I would like to welcome you everyone, students, faculties, administrators, and to all the Trimexian community. Thank you for being present. And I would like also to thanks to Dr. Camigla Mamroca for allowing us to have this activity. Okay, so this webinar is presented by our psychology third year students, and it consists of two sessions. Okay, for one in this morning and afternoon session. So the first part will talk about strategies in coping with new normal. And the second part will talk about the importance of time management and study skills. Okay, so due to the new normal challenges, most of us experiences difficulties in life, no? Especially to our students. Okay, kumusta ako? Kumusta kayo? Kumusta tayo? No, kumusta nga ba tayo during this pandemic? Are we already ready emotionally, mentally well-being in this new normal? We know adjusting to this new normal is very difficult. But as we born Filipino, we are resilient in coping with this new normal. Now, as we've been experienced a lot during this pandemic, this morning we will boast us on how we build our bridges with the new normal. The webinar also give us sustainable solution strategies for us to cope with our new educational system. I know everyone, masyadong challenges, no, especially pagdating sa ating new educational system. But today, we will learn a lot from this webinar, hoping that at the end of this session, we nurture ourselves to embrace these changes in our daily life. Okay, so let us listen together and enjoy this activity. Thank you so much. Thank you for that unmarkable opening remark, Ma'am Jessica. Thank you po. Ayan. So, kumusta nga ba tayong lahat? Baka naman pag sinabing kumusta ka, bigla ka lang umiyak-iyak dyan ha, kasi hindi ka okay. Okay? So, speaking of new normal, ano nga ba yun? At paano nga ba ito? Kasi, ano lang di ba parang nakakabalita na tayo sa news na may ganyan na kailangan natin sundin, kailangan natin gawin, and kailangan natin, ano mo yun? Parang mga demand rules na kailangan talaga natin gawin kasi sarili natin yung nakasalalay. Ayan, talaga namang napaka-exciting ng mga tao sa lahat. Kasi lahat makaka-relate. Kasi ito yun nandito na tayo. Ito yung new normal na sinasabi. Parang kung sawa na kayo sa pagsuot ng face mask, face shield, sawa na din kami. Sawa na din kami. But then, do not forget to wear face mask, face shields, and social distancing, and follow safety protocols kapag tayo'y nasa labas. Kasi tayo lang din naman yung hihirapan kung malipigas yung ulo natin, di ba? And pero guys, yun nga, huwag natin nakalimutan yun. Kasi para sa safety natin yun hindi talaga siya para sa safety ng iba. Well, yun din, safety ng iba, but mainly para sa safety natin. Alright. Umagang kay ganda, people. So, for our first speaker, may we call on Miss Michelle Benjola to start our mainly first topic of this morning. Miss Michelle Benjola may take over. I'm Michelle Benjola. I'm the first speaker of this webinar. So, dito pag-uusapan natin ang mga life changes na nangyari since pandemic was started. So, we all know na lahat when the pandemic was started, marami na tayong mga events and mga situation na sobrang naapektuhan sa atin, like yung mga different social norms. 'Di ba? Marami tayong mga social norms na talagang naapektuhan. Like for example, pag meron tayong mga situation na meron tayong simple occasion,
simple celebration. Nandito yung pag nakita natin yung ating family, friends, o sino mga ating mga close friend. Nandito yung na nakikipag-shake hands tayo. Kinikis natin yung mga tao na malapit sa atin, yung mga mahal natin. Andito yung hug. Dito natin pinapakita na love natin and yung nagkikare tayo sa kanila. Pero, since dumating si pandemic, dumating si COVID, dito natin napansin na layo-layo muna, hindi natin pwedeng gawin yan. So, lahat ng mga different social norms natin na nangyayari sa ating environment, talaga natin dapat iwasan. So, i-discuss ko yung 5 factors na sobrang naapektuhan or nangyari since the pandemic was started, hindi lang to local kundi globally. So, number 1, since na nangyari ang pandemic, ang pinakaunang naapektuhan totally ay yung ating manpower. So, dito, sa ating mga company, factory, di ba? Lalo sa mga employers, sa mga worker dito, lalo sa mga working student. Mapapansin naman natin na marami na nawala ng trabaho, marami na yung mga kahit hindi naman nila gustong na hindi sila kumita, nangyayari na. Lalo nung kasagsagan ng ECQ, Enhanced Community Quarantine. Mapapansin natin na talagang salat, talagang wala tayong pagkukuhanan ng pagkakakitaan kasi nga bawal tayong lumabas. Makakalabas man pero one head of the family lang. Kung sino lang yung may pwedeng lumabas, siya lang ang pwedeng kumita o makagawa ng paraan para makakain tayo kahit sa 2 beses isang araw. So dito, sa number 1 natin sa employment, yung more automation. Dito, mas pinalawag na ating bansa, pati na rin sa iba't ibang bansa, na kailangan nating i-lessen ang manpower, kundi lalo ngayon sa technology natin, sa taon na meron tayo, mas pinagpopokusan natin ang technology, mas yung innovation, mas nalilesen yung manpower na kinakailangan natin kasi nga, mas na-enhance yung mga robot natin, yung mga machines, yung mga malalaking ginagamit sa mga factory, sa mga company para mas mapabilis yung process ng mga products o kung ano-ano pa man. Kasi nga, andito na tayo sa centuries, sa 20th centuries na mas pinagpokusan natin ang innovation and technology. So dito, simula nang dumating si pandemic, talagang mas nilesen ang manpower kasi nga hindi lang dahil sa nagtitipid or talagang ayaw lang talaga ng factory o ng company na maraming silang worker, kundi gusto lang din nilang mapangalagaan yung health, yung protection ng kanilang employee. Kasi nga, si pandemic hindi siya basta biru-biru lang na hindi ako mahawahan yan, kahit malakas ka or kahit naman sabihin natin hindi ka nagkakasakit. Pag tinamaan ka ng COVID, ng virus, tatamaan ka talaga. Kaya dito sa bansa natin, mas pinalawig na kailangan sa isang company, meron lang 30% na papasok. Shifting pa yun, hindi pwedeng sabay-sabay. Then yung mga different rules and regulation, kailangan i-employ, kailangan nating ma-obey, masunod natin sa mga ating employment, sa ating work environment. So dito din, mas pinalawag din na muna na yung marami na wala ng trabaho, yung hindi rin pag-hire, lalo ng ECQ. Bawal na muna sila tumanggap ng mga naghahanap ng trabaho kasi nga hindi natin malalaman merong symptomatic and asymptomatic sa mga taong may virus. 'Di ba? Hindi mo ba alam, tinamaan ka na pala, wala ka pang alam. So mas malawig. 'Di ba? Yung community transmission natin, hindi natin mapipigilan. Kaya ito yung isa sa number 1 rule and step ng ating country and globally para maiwasan natin ang pag-spread. Kahit hindi man maiwasan or hindi natin siya masyadong mapigilan natin ang pag-spread ng coronavirus. So number 2, nandito na natin si healthcare. So dito naman sa healthcare, lalo ako personally experience ko nung last year na stroke yung papa ko. Dito ko na experience talaga na sobrang hirap maghanap ng ospital. Kahit magpa-consult ka lang, lalo pag confine ka, talagang hindi ka magpapa-swab test, hindi ka isasama sa PUI, PUM, kasi nga wala silang kasiguraduhan na wala kang virus. So dito, mas naisip ang ginawang hakbang ng ating LGU, ang ating local country, and lalo sa ibang bansa na ang pagpapakonsulta sa ating mga doktor and sa lahat ng mga tao na gustong malaman lalo sa mga taong nagtitake ng medicines,
sa mga taong talagang may history na or sa genes nila may sakit na sila, hindi na nila kailangang umalis ng bahay, lumabas ng kanilang bakuran para magpunta sa doktor. So dito, inano natin ng telemedicine, ay dito na nga si technology, di ba? Ito na si technology, di why not? Eh, di gamitin pa natin, mas lalo nating pairalin ang technology na meron tayo. So dito, inano natin ang telemedicine na pwede na natin makontak si doktor, magpapaschedule tayo by online, para magkaroon tayo ng virtual conference, virtual consultation sa ating mga doctors na wala rin din namang halos pinagkaiba sa personal na consultation. So dito ang pinakamahalaga nito, meron kang maayos na camera o phone camera, meron kang maayos na internet, makakapagkonsulta ka na. And marami na din tayong mga method na pwede kang magbayad ba, diba, may mga online payment na, GCash or whatever, na mas pinapalawig na, so marami tayong ways na masasabi na hindi na natin kailangan lumabas at hindi na rin yung malagay pa sa peligro yung health natin. So sa number 3, so dito sa mga taong sa travel, stricter precautions, so dito mas maraming pinalawag natin dito yung mga lalo ng ECQ, hindi tayo pwedeng pumunta sa mga beach, lalo sa mga taong mahilig mag-travel. Hindi natin pwede tayo na pumunta sa mga ganitong lugar. Kasi when it comes na aalis ka lang, kahit nga aalis ka lang ng bahay, kailangan may ipapakita may papakitang quarantine pass. Lalo kahit lalabas ka lang ng city mo, kailangan meron ka na ng PUI, PUM na galing sa barangay, meron ka ng health card, nagpapatunay na wala kang lalo pa, kailangan meron ka ng swab test. So dito, sa ating mga stricter precaution, mas pinalawig natin yung pagkakaroon ng rules and regulation para ma-employ o para mas makamit natin na hindi magkaroon ng malalang community transmission. So dito, number 1 is social distancing. Yung pagsuot natin ng face mask, face shield, maghuhugas ng kamay na 3 beses o higit pa sa isang araw. Lalo na yun sa hindi natin pagkakaroon ng dikit-dikit, kahit sabi mo magkasama ka isang bahay, pero when it comes na lumabas ka outside, kailangan ma-assure mo na hindi kayo magdidikit-dikit kasi hindi mo na alam kung sino nakakasalamuha mo. So dito, marami din talaga mga negative factors na ang daming bumuwelta, ang daming nagreklamo, bakit totoo ba yan? Kung mahawahan ka, pero hindi kasi kailangan natin sundin yung mga ganung bagay. Dahil alam natin na itong mga steps na to, itong mga ways na to, mas makakatulong sa atin na hindi tayo madaling maapektuhan or mahawahan ng virus. So, and sa ating number 4, education. So, virtual curriculum will grow. So, dito, katulad lang din sa ating sa telemedicine, sa ating healthcare, napag-isip din natin ng ating na ating bansa, na ating gobyerno, lalo na rito sa atin na, kasi ang edukasyon, hindi natin siya pwedeng ipagsantabi. Hindi natin siya pwedeng i-stop. Lalo sa mga tao na gustong nag-aaral, lalo ngayon pandemic, di ba? Lalo ng ECQ. Sobrang nakaka-stress, nakakabigay ng anxiety sa lahat ng tao, nakaka-depress yung situation na wala ka nang makain, lalo sa mga bata na mahilig mag-aral. Hindi natin pwedeng i-stop yung pangarap ng isang bata. So dito, gumawa ng way ang ating gobyerno na palawigin ang pagkakaroon natin ng online consultation. So hindi na natin kailangan po katulad sa healthcare, hindi natin kailangan lumabas outside para lang makapasok, para lang ma-meet mo si professor, mapagpatuloy mo pag-aaral mo. Dito natin lalo sa ating katulad nitong ginagawa natin sa webinar, di ba? Bakit ba natin 'to ginagawa? Kasi nga hindi tayo tumitigil. Mga college students, sa mga higher education, mas pinalawig na yung pagkakaroon ng mas mainam na din kasi to kasi nga mas hindi mo man namimit ang yung professors, teachers personally. Parang ganoon na namimit mo naman silang online na parang katulad na din sa personal. So sa ating mga lower year naman, sa mga elementary, high school, sabi natin hindi naman lahat kayang ma-afford ng laptop, maayos na phone, maayos na wifi connection. Pero dito kasi sa mga lower year natin, marami na ding mga mayors sa ating mga local government unit, and ang ating bansa mismo nagpamahagi na ng laptop,
So, lahat din ng, lalo sa mga LGU, ang gaganda ng mga proyekto nila, naglagay sila ng mga libreng wifi, lalo sa para sa mga estudyante. Kaya kahit wala man lang silang panload para makapasok sa online conference, online virtual, 'di ba? Kanilang virtual study, at least malalaman nila meron na palang libreng wifi ang gobyerno para mismo sa mga taong nag-aaral, sa mga gustong mag-aaral. Then sa ating mga lower, meron silang mga module na hindi naman nila, kahit hindi na nila kailangan magkaroon ng online, 'di ba, ng virtual class. At least meron na silang mga module na sasagutan nila by weekly, and may mga exam na din na kailangan lang din nilang intindihin, and kahit konting pangunawa din na kanilang mga gabay ng magulang para masagutan nila yung mga module. Diba? And last but not the least, ang pinaka-5 factors na sobrang na-empluhan na, ang sobrang nangyari, mga changes na nangyari since the pandemic, ay ang ating job stopping o work from home. So dito, sobrang ganda rin nitong nitong ways na to. Kasi nga, hindi ibig sabihin na dito sa ginawang plan na to, napakagandang step para sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Na kahit nasa bahay ka lang kumikita ka, hindi ka magugutuman. Na kahit maliit lang sa isang araw, may pambibili ka man ng konting makakain mo, lalo sa mga taong may pamilya, sa mga taong maraming sinusuportahan. So dito, lalo na sa mga teachers na ngayon nasa bahay, halos lahat kasi 'di ba, 50% na din ng mga working, mga employee nasa bahay, lalo sa mga call centers, 'di ba? Ang kailangan lang nilang ma-sustain yung mga needs nila para makapagtrabaho sila, like yung mga computers, yung mga kanilang wifi connection, then maayos na microphone para mas maintindihan nila yung mga sinasabi nila. For all in all, pag meron ka na, makakapagtrabaho ka na, di ba? So dito, mas pinalawag natin ang work from home na hindi natin na kailangan lumabas ng bahay para lang maapektuhan natin, para lang i-risk natin yung sarili natin. Lalo sa mga tao na sobrang, yung mga frontliners natin, sila, alam na natin sa sarili din natin, na talagang nire-risk nila ang buhay nila para sa ating lahat. Ginagawa nila lahat para magamot nila yung mga taong sobrang naapektuhan ng virus, yung mga taong malala, lalo yung mga, kasi 'di ba ang virus, lalo yung mga mamahinang immune system, naapektuhan sila na sobrang hindi kinakaya ng katawan nila. Kaya sila, wag na sana natin tayong maging pasaway. Hangga't kaya na maaari natin, wala naman tayong gagawin, hindi na makapakipakinabang, hindi importante outside. Wag na tayong lumabas kasi nga si virus nandiyan siya, hindi siya nawawala. Kaya nga etong mga 5 changes na to, alam natin sa sarili na kahit isa dito, marami tayong na-absorb, marami tayong na-experience, lalo itong to, 'di ba? Online education, yung ating virtual conference, ang ating online ang ating healthcare, 'di ba? Lahat to na-experience natin. So dito, ito yung mga ways na masasabi man natin na somehow may negative factors, kasi nga iba pa rin yung personal consultation, iba pa rin yung personal meeting o personal conference na ginagawa, pero somehow sobrang nakakatulong talaga, 'di ba? So dito kailangan na lang din natin siguro maging masinurin, hindi siguro 100%, lalo ngayon medyo magpasalamat na lang din tayo na sobrang dumuwag-luwag na lahat, and hindi na natin kailangan na, hindi na katulad dati na isang tao lang lalabas, ngayon marami nang lalabas sa atin. So dito, technically speaking, nag-i-improve na yung situation natin. And dapat magpasalamat tayo and hindi tayo maging pasaway para mas magtuloy-tuloy pa yung improvement na nararanasan natin. So, yun lamang po, and maraming salamat. Alright. That was amazing message from the first speaker. Yan, first speaker pa lang yun, pero ang lalaman ng mga sinabi niya. Gising na kayo? Punta muna tayo kay FB Live. Ang dami nagpapa-shoutout dito. Mga taga-Pangasinan State University. Ayan. Sino ng lahat? Hello sa inyo, Pangasinan State University. At kay Dai Kapili, congrats, Psychology Department from Teacher Education Department. Thank you po. Marami pong salamat sa pag-congrats po sa amin. Talaga namang hindi namin ina-expect
ang mga pangyayaring ito. Okay. Talaga namang napaka-exciting ng mga topic natin today kasi lahat nakaka-relate. Alright, umagang-umaga, icebreaker agad. O di ba, hindi lang fresh gising na gising tayong lahat. For our first breaker, let's call on Miss Michelle Colado. Michelle, good morning sa'yo. Ikaw na. Hello, good morning guys. Hello, good morning. Salamat Jessica and Crescel. Well, we call it this first icebreaker natin is birthday lineup. So everyone in here in Zoom, pwede kayong mag-join. You are free to join. Okay, good morning po sa Trimexian, sa faculty po natin. Hello po, good morning kay Ma'am Roca, kay Sir Boyet, sa lahat ng AB Psychology na nag-prepare talaga ng webinar. Sa lahat din po ng nag-join na AB Psychology, salamat. Sa professor natin na nandito ngayon. At sa lahat ng nanonood sa FB Live natin. Okay, ang rule natin sa ating icebreaker is may 10 akong names na ibibigay dito sa ating text box. Lahat yon is may month tsaka year. So all you have to do guys is arrange siya according to the latest year up to pinaka-old. Okay? All you have to do is kasama yung month at saka year. Dapat arrange siya ha. Tapos lahat ang mananalo, yung first 3 winners natin na makakasend ng tamang sagot ay mananalo ng free load. So ngayon, i-chat ko or i-send ko sa ating chat box dito sa Zoom yung 10 names ng ating mga birthday celebrant. Okay, ito na po. Check. Okay, may isa na pong nanalo, si Paula. Okay, kailangan ko po ng dalawa. Dalawa pa na makakakuha ng tamang sagot. Alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sabay yung sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang Stop and roll, do that, do it like pro, do that. Stop and roll, do that, do it like pro, do that. O grave faz e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz e a bunda dela bate. 1, 2, 3, go. Sorry guys, mukhang mali yung answer ng ating first winner. So, invalid po to, hindi namin tatanggapin kasi may may mali siya sa month. Kasama po dito guys yung month at saka year. Dapat sunod-sunod siya from latest to lowest po. Dapat po kasi guys ito is yung 10 names ng celebrant is dapat rearrange nyo po siya. Kasi po yung iba yata hindi naintindihan. Naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param, sumabay lang
lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Kapag naririnig mo to, yun lang hinahanap mo. Sayaw-sayaw choy! Lampatisoy ang mga tisoy. Mura tudidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw takok-takok, mura gadakok-takok. Dalag sa mangita, og samok-samok. En lo vacilar, si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, Ayan. Actually, napagod kami kanina ng TikTok dito. Kasi, alam mo naman, kabisado. Mga TikTokeries. Okay, bago tayo maghintay ng sinong nanalo, tayo magbasa-basa muna ng live. Guys, take note ha, yung mga icebreaker, may prize yan. Kaya huwag nyo rin sabihin, pucho-pucho yan. Okay. Ayan, so basa muna tayo ng live. Okay. Pero marami kong congrats sa atin sa FB. Thank you po. Thank you po sa inyong pagbati sa aming nearly successful na webinar. Ayan. So, dito tayo sa FB Live. Hello po kay Renz Bugarin. AB Psychology student, Pangasinan State University, Bayambang Campus. Wow! AB English, ito yung mga English dollar. Mga speaking in English. Mga speaking dollars. Ayan. Speaking dollars. Ay, hello po. Yan, kay Lea Ocampo, AB English, Pangasinan State University, Bayambang Campus. Mag-classmate kayong dalawa, no? Ayan, hello po. Good morning. May nalo na ba? Meron na. Ayan. Ibigay mo na kay Ate Mitch. Ate Mitch, back to you. Okay po. According sa ating facilitator, may nanalo na po. May nanalo na ng load. Pang-load sa jowa. Okay. Yung pong load ay isasend namin through GCash po. Tapos, mamaya po ipopost namin dito sa chat box kung sino yung nanalo. Okay, back to you sa ating mga nagagandahang hosts. So, ayan. Gagandahang host. Talaga namang pinaghandaan. Teka lang yung buhok. Baka naglalagas. Teka lang. Okay. Ayan. Nagising ba? Double check kung fresh pa. Kalabitin ang katabi. Sa Zoom. O, di ba? Sa Zoom. Tingnan mo. Kasi katabi mo sa Zoom. O, di ba? Zoom pa. Kala mo naman malalaman mo. Kasi yung katabi mo. Okay. So, mga nagsasama dyan in one video, kalabitin niyo yung sarili niyo. Hira naman. Okay. So, speaking of the title, Strategies in Facing New Normal. Ito na. Mga strategies, yung mga techniques na dapat nating tandaan para nga naman makasurvive sa new normal. And that, strategies in facing new normal will be tackled by Ms. Jean Caldoza. Let's give her a round of applause. It's your time to shine. Caldoza. Wait lang. Good morning, everyone. So, I'm Jean Caldoza, and I hope you are doing well right now. So, this new normals is really challenging for us. So, alam natin yan. It also caused a massive changes sa mga buhay natin. And changes that have often happened rapidly and unexpectedly. So, may mga pagbabago sa buhay natin ngayong may pandemic are often come with our experiences and emotions. So, yung pagbabago na yun is normal. In this new normal is pwede din siyang smooth at the time, but it also be a choppy, or let's say it's outright bumpy. So, by that,
So I'll be giving you some strategies on how to face new normal, and that will give you an understanding and awareness how pandemic changes our life. So we know that pandemic is uncertainty. So ito yung mga kawalan natin ng kasigurudan sa buhay. So marami tayong doubt, lack of information on what's happening globally. But this pandemic has increased over economy. Maraming nagsarang company, maraming nawalan ng trabaho, finances, relationship with others, especially with our family. And of course, on our physical and mental health. So yung takot natin kasi, it can leave a feeling stress, anxious and powerless to over the direction in our life. So this pandemic and lockdown is also temporary. Pero hindi natin alam kung kailan siya matatapos. So we must consider this time to reflect on who you want to be during this pandemic. So we should make time to self-reflection, not just long-term professional goals and aspiration, but also you as yourself. So let's practice yung practice ng reflection, though na parang lackluster siya sa una, but it is good technique to learn from your past situations. For example na lang is yung paano natin na-deal yung quarantine last year, 'di ba? At sa lahat ng binigay niyang challenges sa atin. So on this self-reflection, ang main question dito is, who are you really? Sino nga ba talaga ako? So, ito yung time ng pause and reflection na makakatulong sa atin to better understand and appreciate what defines us. So, including hopes, dreams, likes and dislikes, ambition, at kung ano yung gusto natin mangyari in the future. So, in short, we considered what makes us tick. So, or let's say something that motivate us in this new normal. So, think about your life and reflect on what inspires you. So, moves you and also drives you. Di ba nga sabi sa isang line ng commercial ng kape, para saan ka bumabangon? So, it also help us to understand how you could changes na magpapaboost sa ating fulfillment. Bakit hindi tayo nagko-commit ngayon to bringing more of our authentic self to work once in pandemic is over? But the question is, kailan siya matatapos? So another one is, focus on what is within your control. So in all of this situation, we can influence the outcome, but we can't control it. So we should always focus on what is within our control and leave what we can't. So when things don't go in our way, so it is so easy to engage sa maling thoughts natin. So we drift into spaces and ideas na wala tayong power. 'Di ba? Wala tayong power to over. So nagsisimula tayong mag-isip ng malalim na mga bagay-bagay na alam nating hindi siya mag-work sa favor natin. So nag-worry tayo sa lahat ng bad things na pwedeng mangyari sa susunod. For example dito, so we're fighting through global pandemic, at ina-assure ko sa inyo lahat, each and every one of us is having a good days and bad days. So on a good days, we try to stay positive at ginagawa natin productive yung araw natin. So while on the bad days naman, so we morose into worry na nagpe-predict tayo na kung ano mangyayari sa atin in the future, kung ano tayo in the future. So ini-imagine natin siya, and then we start living it. Dahil dun
dahil dun sa pag-i-imagine natin our future on what's going to be like, at dahil dun nag-iiwan siya sa atin ng helpless and scared. So with that, try to ask yourself a question. So, one is, what is worrying me? Ano yung mga bagay na nakakabahala sa atin? Mga bagay na nagkukos sa atin ng anxiety at ng problema. So, another question is, what is within our control? Ano lang ba yung kaya natin i-control? At ano ang mga bagay na hindi natin kaya i-control? And also, what matters to me and what can I do about it? So, for me, I personally believe sa tatlong bagay na to tatlong bagay na nakaka-focus on everyday and ensure you're focusing on what you control. So one is your attitude. So in your attitude, we always choose to be positive. Yung positivity kasi contagious siya, na yan, nakakahawa siya. It spreads from one person to another. So yung positivity nag-make us work interacting with each day to dapat maging be someone that other people look forward to seeing you each day. So another one is your effort. So your work ethic, hindi siya nabubuo ng isang araw lang. So it takes years and years of sharpen your skills and grinding hanggang sa maabot mo yung pangarap mo o yung goals mo. So you get those goals by putting an effort in the work, by sitting at the desk and working hard. So last one is your action. So alam natin yung golden rule. So if you want to treat others as you want to be treated, kung ano yung gusto mong itrato sa iyo o kung ano yung itatrato mo sa ibang tao, ayun ang babalik sa iyo, parang ganun. So it align your action with your long-term values and benefits. So for me, if you can do these three simple things each day, you're focusing on areas you can control and that are important. So another one is, we must take the break. We can take the break from conversation, news, and information related to COVID-19. So it is good to inform, and it's really good to take a break sa mga balita, yan. So it is because media is has a power to influence others sa atin din. 'Di ba? Hindi pa nga tayo nakakaahon sa unang variant ng virus. Tapos this year is meron na naman. So minsan kung ano yung nababasa natin, napapanood natin, nakukuha nating balita, it may trigger our anxiety and make us stress. So in this new normal, patience and flexibility are really important. So we need to be respectful of where you are in the process and also where the others are. So dapat meron tayong compassion from others na napapansin natin that they are suffering mainly in this pandemic. So dapat mag-o-offer tayo ng understanding at syempre ng kabutihan sa ibang tao kung ano yung mga bagay na hindi sumasang-ayon sa gusto nila. So, another one is focus on what is within your control. So, as I said earlier, naiimpluwensyahan natin yung resulta pero hindi natin siya nakokontrol. Just left behind all the things na hindi mo kayang kontrolin. It's like no win situation, or let's say na yung lose-lose situation. So you just think sa mga bagay na alam mong hindi siya mag-work sa alam nating paraan. So another one is be curious about your friends, family, and others. So are in their process and seek to understand they wants and need at this time. So it's okay to be curious kung saan proseso yung mga, alam mo, sa mga malalapit natin sa buhay.
It's okay to understand kung ano yung kailangan at gusto nila, pero wag mo ding kalimutan to tell them kung ano yung gusto mo, kung ano yung kailangan mo. So if they need support, support them. Then you also need a support from them, especially this time of pandemic. So when you understand how other people are likely to feel what they needs or want, parang ang madali na lang, it's easy to guide your interaction with them. So we also set our routine. So make sure na magse-set tayo ng schedule for our physical health. So physical health is, let's say na exercise yan. Exercise is essential for well-being during this pandemic. So each day, meron tayong bagong opportunity to engage a physical activity. So, yung exercise na yun, nagbibigay sa atin ng short and long-term benefits sa mood natin, sa pagtulog, yan. At syempre, yung regular ng pag-exercise o yung regular physical activity na yan is nagbe-benefit siya ng both our body and mind. So, we also set a routine on our emotional health. So, alam natin na ang emotional health ang mental health is important as physical health. So, our mind and our body are connected. So, lahat tayo has been and still impacted by this in some way, and taking care of our mental health is more important than now than never. So, also fun. So look for fun indoors activity that you can enjoy safely during this pandemic. So ayan din yung creativity. We also set a routine for our creativity. For example, in every single time you put yourself in a new situation. So fino-force natin yung brain natin to quickly understand a unique set of situation na alam mo yun, yung process how to handle these circumstances at nagde-develop sa atin ng bagong skills. So in other words, tinitrain natin yung brain natin to become creative. To solve every time kapag gagawa tayo or let's say, try something new. So, ayun, for example, dito yung gardening. So, during pandemic is nauso yung pagtatanim. So ayun, your brain is working in new technique way. So, even if, let's say, nasabihin na natin na ang gardening is old news sa atin. Pero, there's a unique set of rules, and so your brain will use a creativity to find way to succeed. So another one is social interaction. So ngayon that we are in pandemic, so social interaction is one of the important, lalo na we're isolated. So let's say we just text or call from your loved ones, friends, or we can be pwede tayong maging source ng support nila, at pwede rin silang maging source ng support natin. So kasi ito yung social connection, this can be strengthen social bonds and reduce loneliness. So pero it also supports you by giving a sense of meaning at kung ano yung purpose mo sa buhay. So last is stress relief. So you also set routine on how to relieve your stress. So try yoga, take time to relax, or do the things that makes you happy or things you enjoy. So we also set boundaries. We set boundaries to them. Hindi yung sinasabi ko na wag mo silang kausapin, but limit your interaction with them that may cause you stress or too much thinking. So another is limit social media exposure. So as I said earlier, yung social media is malaking impluwensya sa atin yan.
So today's platform, they are equipped to they are equipped with so many engagement tools that can feel overwhelming sa atin, di ba? So we must limit using it to avoid constant overflow ng mga information about viruses. So, lalo na ngayon sa gobyerno, maraming issue in the government and other news na magkukos sa atin ng stress din. Hindi natin maiiwasan yan eh. Hindi natin maiiwasan ang paggamit ng social media kasi alam niyo yun na nasa buhay na natin yan, lalo na nandito tayo sa generation na mas lalong umaano yung technology. So, next is remind yourself of a difficult time that you have successfully managed in the past. So, that maging resilient by looking after ahead. That mag-imagine tayo. So, we look forward on our future and prepare for our brighter days ahead. So, imagine natin kung ano tayo after 5 years. You use our experiences to motivate us, to inspire us. Alam mo yun, para inspire us using our bad experiences. At syempre yung mga hard works natin, Then, yung alam mo, kasi this is, hindi siya paunahan ng successful. Yung alam mo sa sarili mo na nagmo-move forward ka little by little, hindi man makita ng ibang tao, pero malaking achievement yun para sa'yo. You must push yourself to be the person you want in the future. So kasi walang gagawa niyan sa'yo kundi ikaw lang. So next one is begin to think of what you can control right now. So nasabi ko kanina na we should always focus on what is within our control and leave what we can. So, hindi lahat ng bagay na susunod sa gusto natin. Hindi lahat ng bagay o tao na gusto natin ay makukuha natin. Lalo na kung hindi nakalaan para sa atin. Tama? So, next is avoid what if scenario. So, I personally experienced this one. So, yung mga what if, lot of question ng na what if. So, lahat tayo merong moments where are worry about what ifs. So, they are actually a necessary part of our life. Siyempre, nag-a-assist siya sa mga decision-making natin or motivating us para gumawa ng isang maayos na desisyon. Pero minsan, na-overwhelming na tayo eh. Parang nakaka-characterize na tayo ng mas malaking problema because of that what if. So, ito yung mga common symptoms ng mga chronic worrying or anxiety. So, yung what if na yan na question is bound siya to come up na, alam mo yun, come up during certain points na sa buhay natin na, ano yun, yung mag-decision ka, yung certain points of our lives na especially sa mga major life decision na nakakatulong talaga siya. Pero meron siyang pros and cons. Pero yung pagka-question natin in every possible event, outcome o yung resulta, nakaka-lead siya ng doubting sa sarili nating ability at sa ibang tao. Meron pang worst part nito is the worst part nito is in most cases wala tayong realistic way to answer this question. Wala tayong naglilid kasi siya sa iba na parang ang unhealthy habit niya katulad ng pagpe-predict or forecasting. So we don't have a answer. Wala tayong question, pero we predict what will happen o yung mga possible na mangyari. So, ito, nag-lead siya ng disaster na, alam mo yun, ito yung question na, it leads to disaster since ito yung question na, what if ay binubuo ng mga anxiety.
So, yung answer na ginagamit natin o ginamit natin, nakaka-lead siya ng tendency to be negative or worst case scenario. So, then the cycle spin out of the control. Yung anxiety natin o yung pagkakabahala is nagsisimula siya sa mga what if question. So, we can answer the question. We can answer the question, so we make up the answer. So the answer cause more anxiety, which cause more question. So nauulit yung cycle niya over and over again. So nagbi-build siya upon itself at nagbubuo siya ng terrifying ng alam mo yun, mundo ng pagka-worry at ng anxiety. And lastly is try something new. So this pandemic is a great time to try a new activity. So you must push your limits. So you need to be more you need to be out of the box, thinking out of the box. Think out of the box. Hindi yung kung ano lang yung kaya mong gawin, ayun lang. Hindi yung kung ano yung kaya, kung alam mo, at kung ano yung routine mo araw-araw, at kung saan ka komportable. So, we try new things na alam mong makaka-benefit ka, at to help your physical and mind grow stronger. So that we will benefit from new special memory that will last lifetime. So, and also it get know yourself better. So maybe pandemic change our life, but it also give time to us to know ourselves. So, and to know the real people support us. So I hope you guys learn on my discussion. So thank you. Wait lang. Second speaker na yan, pinapanood niya yung sarili niya. Pinapanood niya yung sarili niya sa live. Ewan ko ba dyan? Pakipiyam nga siya kung anong tama niya. Okay. Go. Madami akong natutunan. Grabe. Marami akong natutunan. Hindi to biro Yung mga tumatawa sa likod, kala mo talaga hindi ka nakikinig, no? Oy, pambira. Ay, talaga naman, hindi nakikinig. Mamaya kayo. Okay. So, yung mga icebreaker natin, may prize yun, guys. Again, may prize yun. Huwag yung binabaliwala. Ang bagay-bagay. May prize yun. Okay, back muna tayo dito kay FB Live. Mag-shoutout tayo ng mga magagandang nilalang nanonood dito. Yan, hello po kay Kisalin Zia Valdez. Good morning po. Good morning, ma'am. Salamat po sa inyong panunood. At kay Miss Josephine, good morning din po, ma'am. Hello. Yan, at kay Edna Lapera Padua, pa-shoutout naman po sa Abel 41 PSU Bayambang Campus. Ayan, ito yung Pangasinan State University kanina. Hello po. Ayan. Talaga namang dumadayo ang ating live. Nakakarating na ng Pangasinan. Yan. I-comment down below niyo po kung mga taga saan kayo para ma-acknowledge po namin ang presence niyo. Naks. Nakakakilig. Okay. Ayan. And again, guys, pa-share po ng aming live para maraming ma-inform sa mga strategies on how to face the new normal. Yan. Para magkaroon sila ng ideas kung anong mga pinapakinggan natin dito, di ba? Yan, pakishare naman po. And, yun. Ito naman, meron pa dito nagpapa-shoutout. Shoutout kay... Ito. Nasabi ko na pa sa kanina. Ayan, kay Catherine Castilla. Good morning po, ma'am. Hello, good morning po. Ayan. Again, guys, yung mga icebreaker natin, may price yon. Baka sabihin yung wala. Medyo
papayaman ng third year psychology student today. May pa-prize. May pa-load sa mga jowa nyo. Ayan. So, paano yung walang jowa? Ha, umiyak na lang kayo. Parang ikaw wala Bata pa ako, guys. Strict yung parents ko kasi. Yan. Ayun naman yung parents ko. Hello, ma, pa. Anita ko. Actually, yung paalam ko sa kanila, sa Alabang lang ako pumunta. Hindi na alam na nandito na ako sa Laguna. Okay. Ano pa ba? Yan. Kay Miss Sherry Ann Tecayo, Mary Jean Rivera Caldosa, hello po sa inyo. Hello po. Anong ginagawa niyo dito? Hello. Ayan. Thank you po, Ma'am Edna Lafera Padua. Hi, Ma'am Edna. Para tayo nasa Bulaga. Parang. Yan. Pa-share po ng live natin para maraming maka-inform at maraming may makaalam ng ating pinagkagawa dito. Yan. So again, guys, kung sawa na kayo mag-face mask at face shield na naman, di ba? Nakakasawa, nakakasira ng outfit. Yan, kung natatakpan yung mga makeup nyo, huwag kayong mag-alala. Lahat pakis huwag sawa na dyan. Pero again, na-remind na natin ito kanina. Huwag niyong kakalimutan ang pagsuot ng face shield, face mask, and mag-social distancing kasi para din sa ating lahat. Ayan. So, ano na ba? Ayan, so, regarding to our second speaker, may mga questions po ba tayo? Pwede po kayong mag-comment down below kung may katanungan kayo. Kung gulong-gulong po kayo sa buhay. Libre. Ayan, again, mamaya po natin malalaman yan. So, kung may mga katanungan kayo, meron po tayong segment para dyan. Kaya naman i-review yung mga katanungan nyo. Walang bayad magtanong, guys, ha? Huwag nyo lang kami tatanungin kung nasan yung mga jowa nyo. Kasi wala sa amin. Nasa kanila. Wala sa amin mga jowa nyo. Nagpa-change oil. May pa-change oil. Nagpa-change oil. Ayan yun. Yan kaya, mamaya, may segment para sa Q&A. And talaga may sasagot para din dyan. May naka-assign sasagot ng mga tanong nyo. Kaya don't hesitate to ask mamaya. Okay? Sa mga naging topic natin this morning. Shout out nyo din yung Ayan yung mga nasa Zoom. Hello! Yan, mga iba't ibang courses yung mga nandyan. Yan, hanap kayo po ni Dadi. Hi, Ma'am Rebecca. Hello, Ma'am Rebecca. Hello po. Hello po kay Ma'am Lady. Wow, ang ganda ng pangalan. Lady. Okay, next. May ginagawa mo dito, Michael. Hi po, Sir Hi po, Michael. Sir Michael. Pa-order po ng cookies. Sir Michael. Ayan. Shout out po kay Jenny Pagilagan. Hello sa inyo. Sino ba ito si Mary Jane? Sino ba ito si Mary Jane? Ano ginagawa mo dito? Mary Jane Caldosa. Kanina ka pa, habang nagsasalita ako, pinapan mo sarili mo Ayan. So, dapat energetic tayo, guys. And, Miss Helga Marica Barle, hello po, ma'am. Kay Miss Jessica Rodriguez, good morning po. Ayan. Yan, marami pa na tayong viewers sa Zoom. Medyo napipressure ako ng onte kasi Zoom. Maraming nanonood, kaloka. Hello po sa inyong lahat dyan. Hindi pa namin kayo nakikita, pero sana nakikita nyo kami. Nakikita nyo sana kami. Sana hindi naglalag. Yan. Oy, baka may nag-online shopping dyan, ha? Makinig kayo. Di pwede yun. Naglalasad. Mamaya nag-online shopping kayo. Ayan. Wait. Okay? So na. Okay? Facing new normal is a little bit hard, pero dahil Pilipino tayo, kayang-kaya natin mag-survive between the new normal. Take note with those strategies kasi may exam mamaya, joke. And again, for our